Pulis Regional Office 1, ipapakalat ang higit 5,000 pulis na nalalapit na Semana Santa. Sa detalye, makakasama natin ang Idol, Jam Victorio. IFM News. Tiniyak ni Police Regional Office 1 Regional Director Police Brigadier General Lou Evangelista na nakalatag na ang deployment ng mga pulis sa rehiyon upang matutukan ang peace and order pagsapit ng Holy Week. Ayon sa opisyal, higit 5,000 kapulisan at force multipliers ang ide-deploy sa mga matataong lugar tulad ng mga terminal, simbahan, malls at mga puok pasyalan sa buong rehiyon. Paigtingin din ang police visibility sa paglalagak ng mga police assistance desk kaakibat ang tourist police units dahil sa inaasahang dagsa ng mga motorista at turista. Binigyan diin ng tanggapan na naka-heightened alert status ang kapulisan sa rehiyon dahil sa pagsapit ng Semana Santa kasabi ng umiiral na election period. Patuloy na hinikayat ng opisyal ang pakikiisa ng publiko upang makamit ang matiwasay na paggunita sa Semana Santa. Kasama mo mula dito sa IFM IFM News. IFM News. IFM.